Taga magkakuputan ng Sir Eric, anak ni anhing senador Rene Espina. Pero wag ni dapigan na alas tunga agi. Oh ba? Daghan kitang nakatunan rubuntaga now. Ako Sir ni Eric, pakita go ahead, sir. ako ni pakita ni mo niya akong ginuita ng tablet para kita ang publiko. Tanawa PD 1069 wala na nila ginita. Presidential decree. 1069 prescribing the procedure for extradition of persons who have committed crimes in the foreign country. And then tanawa lang ning kuan kaning number 5 now. Section 5 tanawa usay gibutang the Secretary of kita ba ka? Okay. It is the duty of the Secretary of Foreign Affairs, referral of request, filing of petition. Unless it appears, asa sir? Secretary, the request fails to meet the requirements of this law and the relevant treaty, or convention, he shall forward the request together with the related documents to the Secretary of Justice. Sir, ako pa... Pasabutan na, muna yung procedure. Iagi sa Secretary of Sir, Foreign Affairs. Foreign Affairs. Sir, naamang ko'y, nakalimot ko kinsa nagpasabot, duha. Mga abogado ni sa administrasyon. So, surrender or extradition. Now, question ako. Why extradition treaty ang ICC o ang Pilipinas? Dili, Signatory ta sa Rome Statute. Pero, sir, magkapa-extradite ba di ay ang dili nasod? Ang ICC is not as a nation or a state. Pero ni pirma man ta we have signatory man ta. So murag actually when you sign a treaty, you are bound by the prescription of that treaty. That's one. Especially it has to be approved by the Senate, of course, our Philippine Senate. And then number 2, depending on the terms of the treaty, you can go into it's like a contract. You can go into a contract. You can also leave the contract when you want to. So, ang akong punto mao ni para masabtan sa publiko, panlitan ako gining giistoryahan kani. Kaila kang Kei Kimura? I don't know. 55 years old. Okay lang. Isa na, sir. Kay ang nahitabo man gud dinhi this this is a battle between legal definitions between what is surrender and what is extradition. That is the purpose of the debate. And then napagani sila giingon the origin of law is its intention. Wa ko kagets. Ang origin, ang pagmugna sa balaod, pagsugod sa balaod, depende sa imong intensyon. Yeah. The perfection of the law is in its expression. Ang pagbuhat, ang usawang pagperpekto sa usa ka balaod kay unsay imong isuwat nga mga provision. Muna giingon sa usa ka constitutional lawyer. Naminaw ko and then I said, sakto ang first part that the origin of law is intention. But the perfection of the law is not in its expression, but it's in its observance. Sir, ako ning kani sir. Now, karon. Ako lang ni pakita nimo. Go ahead, sir. Panitan. Kani si Kei Kimura, Japanese, 55 years old, taga global, nadakpan sa global tagig. Gidakop tungod sa notice sa FBI, sa Homeland Security, kay nang abuso og mga babae nga batan-on, maghatag og $100 kung gidakop siya. Karon, nani siya mga gibuhat sa abroad. Pasayupan, okay? Nana po'y bago, gidakop na pod nga hapon, 42 years old. Kay naay warrant of arrest, Nagoya Summary Court. Tulo ka bata, 5 to 6 years old sa Tagaytay, nadakpan. So, question. Nani lang, para masabtas mga tao. Kaning langyaw, nadakpan, kay naay warrant of arrest sa abroad. You can surrender him if you want to. No problem, you can surrender. Kuhaon mo ning langyaw, i-surrender na mo dito. So we will deport him. So big to face his cases abroad. Dito ilahang. Fine. Question. What if pagtanaw sa NBI sa computer, na yung mga Pilipinang babae, 5-6 years old pod, iyang giaboso? Naireklamo? Dili na kilalang reklamuhan na. Ang ebidensya. Di ba? Unsa man, ato gyapon ipadala sa abroad? Pangutana, simple na kayo ni pangutana. Ato ipadala sa abroad. Asa may ang kalapasan? Nasa kalapasan, maski nauna pa tong sa Japan. Pero nakalapas sa Pilipino, dili. Yan, naasa din eh. Kaya niasa din eh. Nakalapas sa Pilipino, wala.
Pastang ko Nakalapas. So, sa may pasabot na to, muingon ta nga, dili, manghunaw tag kamot, ato ni padala sa Japan, sila na bahala. Di, uy, Tang masuko ana Pilipino. kay nga no, Pilipino may gibastos. Di ba? Lagi. So, which law Ang mo prevail. ang mo prevail? Tiga. Kung ako Pilipino, uy, ay sa Japan ha, kay nakalapas ni dinhi ha. Muni pinakabago, we are going to take jurisdiction over this case. Kasuhan sa ni namo, kami mo preso. Pagka humana ni, kung humana iyang kuan, iyang sentensya, among ipalagpot dito. Kana ubuhi pa na sa O kanang buhay pa siya. Correct? Pastilan ko puha One. tinuod din na. Kung para lang masabtan ninyo, I'm giving you the idea of surrender and kuan, no? Walay gibuhat kalapasan sa Pilipinas, naiwaran to para dito. O sige, surrender na naman, inyo na kanana ninyo. Pero kani Pilipino man. Sama din na mo kasuhon. Sakto, hati doon. Moingon lang tanga. Para di na ta magsamok-samok sila na ibahala dito magkaso ani. Karon, ato na pong lainon. Panlitan ako si Oscar Pasaporte ni atog abroad, nadakpan na dalang droga. Preso ko. Unsay reaction sa Philippine government? Bahala ka diyan. Wala kami pakialam kasi nagdala ka Naman na ng sa inyo droga. kasa. Di ba? Dili oy. Patuan sa embassy. Patuan na sa embassy. Kumusta ka? Kailangan mo ba ng abogado? Kaya nga no, tabangan man nato. Yeah. Kaya nga no, unsa man siya? Pilipino mo to. Filipino. So tabangan nato. Correct? Pagkahuman, maingon nga, sir, kailangan ng blood money. Oh, sige. Mag-ano tayo, magtulungan. Amo na may tabo mga labi na. Magkwarta. Dagan ang nitabo. Maski sa kabaluta Arabo. nga, nakapatay siya. Sige. Kita mga Pilipino, mag-unsa man ta. Magtabangan eh. Para mabayran, para dili Priso. mapriso og dili Or maputlan. bitayon. Oh, Or bitayon. Oh. Karon. Nga pagilain. Nadakpan ka sa Indonesia, mo ni siya, muna. Presidente, pakistorya sa presidente, pwede ba nga ang iyang termino nga nabilin nga pila ka tuig? Sara Jen Miloso na sara. Wala ko basta. I am very generic na yun. Para makita ninyo, wala ko ginapigan. Pwede ba din na lang sa Pilipinas? Siya. Di ba? Kaya nga no, Pilipino mo na siya. Naluoy ta, di ba? So, gipapauli na to. Kani mga kuane ha, mga kaso. Another one. Pangutanon tikaw. Kani issue na ni of liberty of abode. That's a constitutional right. Naay usa ka tawo moingon nga di ko gusto nga mo ipadala ko sa abroad dinhi ko sa Pilipinas kay Pilipino ko. That's a constitutional right. Dili Ato dito. dito ka ilabay. Kilala dito ka and then or kung dili a Pilipino to sa abroad gusto mo balik sa iyang nasod. Pwede pugnan sa gobyerno dili. Sir, aga ko na nasabtan sa mga isote. Broad kayo, gwapo kayo mga experience bro. Okay, muna yung Aga mga ko na discussion. nasabtan sir Eric. Kontra mo kung mo politika. Ato mo dito sa buka na. Muna. So, naay Pilipino gusto mo balik, pwede na to parahon? Hindi pwede, oy. But of course, they've always used national security as a basis. But I don't think that is an issue that has to be discussed, no? Constitutional balance. Kana makita ninyong babae nga naay murag gikuptan nga murag karang asay Timbangan. Dili lang kay balaod gitanaw anak kung kinsay inosente, Kapuan. kinsay guilty, kun dili the constitutional kuan ba kana bang levels asa may mas importante kani siya mo ni ang guarantee sa usa ka provision, general principles of state, ang usa bill of rights. Hay may mas bugata na. Sige na gyapon ka ana giveaway. Anyway, Puhag example. Ferdinand Marcos Senior. Amahan. Ingon siya nga, sige, aalis ako sa Malacanang, pero just bring me to Paway. Which is really true. You can ask anybody. The original agreement was in Paway. Ilocos. Kay Norte. wala kay katungod. Maski presidente ka nga, Oscar Pasaporte, samukan ka kay, padati ka sa Afrika. Wala kay katungod. Liberty of abode. That's in the kuan. That is your right. Katungod na nimo. Maski presidente ko, di ka pwede palagpot kay Pilipino ka. Sakto. So, kung sabihin nito ni FM Senior, gipalagpot. Pero namo po itong gaway, sir. Pero nang hunaw ang gobyerno, kay ngano, Merkano may nidad dito. Di Okay. So that is in a sense like surrender. You have surrendered part of the sovereignty of to be able to control one of your nationals. Or to discipline him, or to bring him to court. Correct? Correct? So, ako Simpula pagsabot yun. Yung lang kanang surrender o extradition, pangutanan ako ninyo, kaning tawhanan ni, 50 ang gipatay nga Pilipino. Di lang nato butang nga ngalan, 50 ang gipatay nga Pilipino. Kaning tawhanan ni, 50 ka Pilipino gipatay. Paghuman,
Usa ni siya, langyaw o Pilipino? Kung langyaw, kasuhan gyapon nato din, di ba? Kay Pilipino mo gipatay. Kung Pilipino, unsa man? Atong ipalagpot og lain nasod. Simple na sige. Simple na kayo. Pagkasayo ng sabton gyud sa pagpasabot ni Sir Eric, Di- matitiraon di ba? na ka. Sir, And then next point, Ah. maingon sila nga wala man koy huwis kay sikat pa ni siya. Pila ka libo, pila ka gatos ang atong mga judges. Wala tay makitang usa ka buok ana din nga kuan nga mo barog mo tindog nga akanin ipatay ni siya 50 ka buok Pilipino ato gining kasuhan. Wala, sige. Are we saying that the entire wala gyud tay judge nga makita din nga mo barog? Is that now what we are saying? That's why we are saying isurrender na lang namo sa Rome Statute kay kuan although kay kanisiya covered man ni siya sa Rome Statute kay appeal man ni siya sa mo original ipirmi case. ipasangil. Oh, man ay permi isulti, di ba? Astay. Sino ang pinatay niyan? Pilipino. Daw. Ano siya? Pilipino? Pilipino. Anong korte ang dapat umano niyan? Ang humusga niyan, ang dapat ang magpapakulong niyan. Kung may kasalanan niyan, magpapakulong. Alin? Korte ng dayuhan o korte ng Pilipino? Tagabiya. Yun lang ang... Simple yung kay example. Ano kay pag nasabtan og mayos mga tao karon. Naisibuano din Oh. Naigibuhat nga rape, nga gipatay. Gisilutan sa Pilipinas, gipriso din sa Pilipinas. Ning gawas kay katsila ang iyang pamilya. Ning request nga ipa-priso Ipabalik, ipa-priso dito sa kuan, di ba sa Espanya, di ba? Yeah. Oh, that is surrender. Permanente itong pamilya, sir, ha? That is surrender. Oh. Sige, sa inyo na yan. Sa inyo na yan. Nisugot man ta. Still. But that is a state to state. It is muna akong punto. Kana man ganing langyaw nga naigi krimen gibuhat sa Pilipinas. Ato man ganing kasuhan pa. Because he has to satisfy the process of the Philippines, the hosting country. And therefore, justice must be done first to this person who killed a national. So domestic law for me must be higher than international law. Tanggo po pagkapasabot, sir. Kaniyot siya, di sa ipangutanan siya. Nag-monitor siya. Si pwede na yung yagawa ng Pilipinas katawan, tas mga insik, samo kayo ng kalkewa, paganit ta, ganit ta nila kumbatiha, bungkag ng lampinig daan. Hindi pa yun sa kalandrakas na lang agi, maingon anang mga tingali, mga insik nga, abiba lang taanin nila, abiba lang mininyo nila. Pero, yung sumpay, kindly ask General Eric Espina, kung fugitive bagyo drone si Bato de la Rosa, sir. Mao lagi na ang punto. That's why I was talking about, tanawan ninyo, please i-google ninyo, PD 1069. Kanang ilang pirming gi-invoke, wala ko'y problema na. In fact, they are saying, mahik ay ng balaura na. Kanang 1059 ba na? 9851. 9851. Mahik ay pagbuhat kay si Miriam ning kuan na nibuhatan na si Juan Ponce Enrile, si Rene Sagisag. Why problema na? Pero ang basahan sa 1069, PD 1069 kay mo na procedure. Unsa maggisakto? Unsa magay nakatunan ako kang Juan Ponce Enrile? Kanay dili dugay na may magkakuyog. Unsa may gingon ni Juan Ponce Enrile? Wa mo kabalo kanas Ponce Enrile. After the EDSA revolution, wala na niya to Amerika. Kaya nga not just terrorist watch list, hasa si Gringo Hunasan. Pasigwa mo kabuluan na. And then, maskig nahimo na siyang Senate President, gisultian na siya sa ambassador nga. Katong nag-abot sila sa usa ka party, Mr. Senator, you can go visit the US anytime you want. Ingon si Enrile, no, it's okay. I don't need to go to the US. Kaya nga kanang warrant to pares sa US. Moingon gani ang embassy nga, sige, adto lang dito. Maniguro lang ta kay basig. Nay, usa ka buk Amerikano mo, file og kaso kontra niya. Pusas yun. Pusas Matik yun. yun. Karon, muna akong punto. Before he became Senate President, the US Embassy wanted to talk to him. True story na tawag diretso sa Senado. Sir, ang US Ambassador, sabi ko, tell him to first coordinate with the Department of Foreign Affairs. He cannot come to me directly and talk to me ginigiga din, because I am a Senator of the Republic. Tell him to coordinate. And then the DFA will tell me that the US Ambassador wants to talk to me. Karon, unsa man ning PD 1069, same thing. Same thing. Na kay warrant of arrest, international court or it's based on a treaty, based on international law. Okay. Dili na pwedeng idiretso dayon sa Interpol tapos naana sa ato. It is up to us. Kay kanang Interpol nga ilang giingon nga naa sa krami, mga Pilipino lagi po na sila.
Dili man na kay mga langyaw. Kana na, sir? Oh, Sabto ko, mubo lang. transnational crimes na sa Center of Transnational Crimes. PCTC. Ito na dito na i-serve. Pero my point is this is procedural. If there is a warrant of arrest, tanaw ng PD 1069, gibutang dito, ihatag pa na sa Department of Foreign Affairs. Sir, And then from Foreign Affairs, Department of Justice. From Department of Justice, Special Prosecutor. And then to sa RTC. And then i-hearing. Because the Bill of Rights is not suspended, for me, mas bugat ang Bill of Rights over international conventions. In fact, I believe the Philippine Constitution is even more sovereign or is higher than international bitaw. convention. Tinood gid. Basis. Oh. Why is the US not a signatory to the ICC? Suko mo ganis Donald Trump, tantangan mo ganun yung kuwang gani. Maski wala si Donald Trump, why didn't the US sign as part of, they're supposed to be a democratic country, one of the most democratic, law-abiding, nga mawa man ipirma ng US? Kay sir, kay. Because, ay pareho ang among baruganan, because domestic constitution will always, for me, be higher than international law. Tingin ka, sir. Sir, baron tani sir, kaya we still have 1 minute. Kaning pangutana ni Ludwig Umiga, fugitive. Sir, ang akong nasabtan ani ha, kanang pugante. Mao may gamiton dito sa Manila, yung pugante na raw si Senador Bato de la Rosa. Sir, ang kanang pugante, Pugante siya sa abroad. pero Because there is an international warrant of arrest. sir, matawag man nimo pugante nga ang tao wa pa mapriso. Dipugas, prisuhan mo ng pugante. Pero wa pa man mapriso. Dili lang kana, pero from the perspective as a Filipino, dili pa na pugante because I do not recognize the ICC warrant of arrest. Because I don't want him to be another Rodrigo Duterte. Kasi Pilipino yan eh. It goes back to my basic. Kato akong mga examples. Kung yari, ano ang pinatay ng ni Juan de la Cruz? Pilipino. Tapos may international warrant. Matay mo samot mag-ulbo ang kasuko sa mga tao ni sir. Kaning imo Diba? kung maabot sa Kay- donggan sa katawhan unya matuhog nila ang imong ipasabot. Ang gigamit mo ko nila is surrender. No, of course, any state can surrender anybody. Any state can surrender anybody. Especially if the body is already there. How can you come up with habeas corpus? The body is already abroad. You cannot ask him to come back. That's why they are trying to prevent the carrying of Mr. Juan de la Cruz, whoever he is, abroad because basig i-ready na po ang jet, idiretso sa ICC. Tinuod. And then pag-file nimo sa Supreme Court sa habeas corpus, too late na hero. Sir, piting daghana pa og daghan mig nakatunan this morning pero daghan pa gid ta kay kog questions even ang mga naminaw din ay nangutana ba unong tayo oras sir. Oo. Sir, in some other time kay kani akong gusto nga Junten man daw magsugod ang ilang trial yun. But by that ako'y time, sir, nabalitaan nga, basig na kalihukan sa Senate presidency na pod. pero murag ang kalihukan sir, mapunan ang majority. Na mubanos ko na. I'm still getting, nay text na ako, puno kaya akong text, so naging nag-alarm na, puno na kayo. Dili na masundaran. Oo. Anyway, sir, salamat kay time sir kay matay ka. Daghan pa na kong pangutana batin sa mother time sir. Hope, Wala, basta- di ka mo balibad sa akong magpunta. Wala ako na politika, kay ningo ko Juan de la Cruz. Okay? Kaya nga no, I'm very jealous about the sovereignty of the Filipino people. Kaya nga no, dusi kabuk nasod sa atong kasaysayan, gustong mo manglugos nga mo puyo din sa atong nasod. 11 or 12 kabuk, hasta mga Mongolians, gusto mo ani dinhi. Oh yeah, tinawag. So, I am jealous of that sovereignty. Mura na, bina ko nagpanukan para lang sabta ko ninyo. Sir, salamat kayo sa time, sir. Salamat kayo, Sir Eric, may buntag. Salamat, di mo. Thank you. Atay nagana. Mata di ginisud lang itag tamas ginawa. Pero inigabot diri sa atubangan ako. Basta sayo na di ay. Sabton ha ang gipasabot ni Sir Eric sa tinuod. Simple kay